Disclaimer, this short film is just for entertainment only. Previously, on the Wishing Jar. Huwag mo paghahalu-haluin yan ng kulay, ah! Magtrabaho ka mabuti, no? Dahil hindi ko pinupulot ang mga pinapakain ko sa'yo. Masanay ka na. Tandaan mo, hindi ka na mayaman ngayon. Pagtapos mong maglaba dyan, kumain ka na, ha? Andun yung pagkain mo, ha? Sa kusina. Huwag mo akong tatawagin, tita! Presyosa ka! Madama itawag mo sa'kin! At uulitin ko sa'yo, bawal ang tatamad-damad dito sa bahay! Naintindihan mo? Kaya huwag ka mag-iinerte! Kung ano ang utos namin sa'yo, gawin mo! Linisin mo yung kwarto doon sa ibaba, ha? Yung hindi ginagamit. Eh, sobrang dumi po doon. Baka hindi ko po matapos agad. Maldita talaga! Eh, hindi pa nga nagisimula. Nagre-reklamo na kagad. Hindi ka man nakikinig sa mga sinasabi ko sa'yo kanina? Baka talagang tatanga-tanga ka? Di ba sabi ko sa'yo kung ano yung utos namin sa'yo? Gagawin mo! Wala nang pero-pero! Opo, opo, madam. Bitawan niyo na po ako. Nasasaktan po ako. Magtrabaho ka na! Senyorita. Che! Sobrang nakakapagod. Nagugutom ka na. Nagugutom ka na? Nandito ako. Ha? Huh? Sino yun? Nasaan ka? Sino ka? Natatakot na ako. Huwag ka matakot. Mabait ako. Nagugutom ka, di ba? Nasaan ka? Magpakita ka sa akin! Gusto mo kumain? Nandito ako sa banga. Ha? Bakit ka nandyan? Ano ka ba? Sino ka ba? Ako ang tutulong sa'yo. Naririnig kong lahat ng hinanaki mo. Kilala ko rin ang mga magulang mo. Ah, talaga ba? Kilala mo sila mama at papa? Eh, paano? Mabubuting tao ang mga magulang mo. Sila ang nakakita sa akin. At ako ang nagbigay ng mga kayamanan niyo dati. Eh, di masama ka! Kasi namatay ang mga magulang ko dahil sa kayamanan namin dati. Na hindi nga nila iniwan sa akin yung natitirang kayamanan nila dati. Kaya ako naghihirap ngayon. Sabi ko sa'yo eh. Mabubuting tao ang mga magulang mo. Pinoprotektahan ka lang nila gaya ng pagpoprotekta nila sa akin. Kaya nga ako nandito sa bahay ng tiyahin mo. Alam mo na walang taong nalapit sa kanila kasi ang sasama ng ugali. Eh paano mo naman ako matutulungan? Kaya ka niyang bigyan ng kapangyarihan. Pero may kondisyon. Huwag mong payayamanin ang sarili mo. Kung hindi, malalagay rin sa panganib ang buhay mo. Marami kasing naghahanap sa akin eh. Eh ano namang silbi ng kapangyarihan na ibibigay mo? Eh tibilhin mo lang kung ano yung kailangan mo. Ano, makakaasa ba ako sa'yo? Natutupad ka sa usapan natin? Sige, pangako ko yan. Ganito ang gagawin mo. Pagdikitin mo lang yung dalawang kamay mo. Tapos, pagkiskisin mo ng 3 segundo at may lalabas na barya sa kamay mo. Totoo ba yan? Oo. Bakit hindi mo susubukan? O diba, nakita mo? Oo nga! Totoo nga! Maraming salamat, banga! Itago mo ko. Kasi pag nabasag ako, baka may masamang mangyari.
Sige, itatago muna kita sa kwarto ko. Total, hindi naman sila pumapasok dun eh. Mama, anong gagawin natin? Saan tayo kukuha ng perang pambayad dito sa ospital? Baka pati yung pamparty ko, next month, magamit pa pambayad dito sa ospital. Hindi pwede yun! Pasensya ka na, anak. Hindi naman tayo mayaman eh. Kung tinulungan lang sana tayo, at pinamanahan man lang ng kahit kaunti, ng mga magulang ni Elsa. Eh di sana wala na tayong problema ngayon. Ano ba naman yun, Mama? Hoy, Elsa! Anong tinitingin-tingin mo dyan? Umuwi na nga tayo! Anak! Huwag mo muna akong iwan dito. Saan ba yun? Hindi ko mahanap. Saan ba yun? Elsa! Elsa! Ano kayang pwede kong gawin para makatulong ako kila Madam Rosa? Humingi kaya ako ng tulong sa bama? Elsa! Elsa, nasaan ka ba? May uutos ako sa'yo! Ha? Sino yung kinakausap ni Elsa? Ba nga! Pwede mo ba akong tulungan? Huwag mong sabihin gusto mong tulungan yung tsahe mong sa bahay, ha? Nako! Baka ipahama ka pa noon, kahit tulungan mo sila. Hindi ko kasi sila matiis, ba nga? Kahit papano eh, kamag-anak ko pa rin sila. Hindi ko bahala. Basta ako, pinalaan na kita. Ganito ang gawin mo. Pagkiskisin mo nang mas matagal yung mga kamay mo. Mas matagal, mas maraming pera ang lalabas. Sige, ba nga! Maraming salamat! Kaya pala kakaiba yung mga kinikilos niya nitong mga nakaraang araw. Wow! Ang galing! Siguradong matutuwa si Tita nito! Hala! Saan kaya nanggagaling yun? Ang daming pera! Kailangan malaman agad ito ni Mami. Kailangan ko nang kumuha ng malalagyan nito. Pero hindi pa ito sapat para pagpagumot ni Tita. Kulang pa to pambayad sa ospital, kaya kailangan ko pa ng madaming pera. Nakakapagod.
Pero kakayanin ko to para kay tita. Ang dami na! Ayan! Kasya na siguro to para mabayaran ko yung bill ni tita sa ospital. Madam Rosa! Ako na po ang nagbayad ng bill niyo dito sa ospital. At makakalabas na din po kayo kaagad kapag gumanda na po ang lagay niyo. At saan ka naman kumuha ng pera? Huwag mo sabihin, nagnako ka? Ah, hindi po! May tumulong po kasi sa akin. Hi! Buti na lang matutuloy yung party ko. Grabe naman si Eloisa. May sakit na nga si Tita Rosa, pero mas inisip pa rin niya yung party niya. Bakit kayo ganyan? Naging mabuti ang pakikitubo sa inyo ni Elsa. Naging mabuti siya sa inyo. Pero anong sinukli niyo? Next on, The Wishing Jar. Hindi na ako maniniwala sa'yo. Hindi nga, Mami! May nakita talaga ako sa kwarto ni Elsa. May tinatago siya. Ano tinatago? Tulungan mo na lang kaya akong maghanap, Mami! Nakita ko talaga, andito yun eh! Ano ka ba? Andito yun eh! Guni-guni mo lang yun! Hindi ako magkakamali! Mami, nakita ko talaga eh! Dito! May kinakausap siya! Ganyan ba isusukling mo sa mga kabutihan na ginawa namin para sa'yo?